This is Allen Town Fiesta 2025. Allen Northern Samar. Waray TV. Right. Wala na kayong mga kamay dyan. Palakpakan naman sa ating napakagandang Mayora Katrina, Sinson Suwan at Mr. Danny Dalawapas. Ayan, kung may nakaraang gabi umuulan, ngayon naman umuulan ang pera. Muli po, maraming salamat sa ating first dance ng KURATSA, Mayora Katrina Suwan and Mr. Danny Dalawapas.